Tararan. Di ba kasaritaan ni Edna nga napoluan, ti first love ko. Idi, kalman laing. Take two. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi, talaga ang mapaniknek akon, nga agayat akon. Ayatan dating umarikrik nak manong nemi, no payagbasbasak palaing ti college. One. Dito yak lawag manong nemi agbasbasa, idinto tataga kagayanak. Nakarik na ako ni tayat ka ni Joseph. Ani Joseph manong nemi, ket tagpadpada kami accountancy, at dakam idin iti third year college. Takasan nga saan na kami in love kang kuha naman ng name. Ket nagwapo, nasihat kanya, iliblibre anak ti merienda. Kasi iti may isa nga vacant period mi manong name, inig ka man na ti imag. Nagigtutak, apay, indag merienda. Kaano pa nga muna ng merienda, italaing. Nabayagan nga, aw-awisan ka. Ngayon barbarin ko nak, no, itan nga patganak. Sige. Ilibre nak lagi. Oh, yes, sure. Happy ka din nga saan. Nagkibin kami, manong nemi, nga napaniti kantin. Very gentleman, manong nemi, time plaster na tugaw ko. Agto ka. Tas siya ko tiba ka mo nga mapanag-order. Anak, kahit mo kaya. Pansit, okay? Duwang special nga pansit para iti special day para karata, Edna. Naimas nga ruti panangan mi manunimi numanin na matmatan na sa umisem. Umisem akbata. Edna? Sigurado akong pa'y boyfriend mo. Kumpay. Yung matagaraaram ka. Sa dilugan mi. Sika nga'y, Joseph. Langam tibak na nga. Negosyante da papakin ni mama. Agning negosyo da. Kahit kastaman terapap ko. Agnegosyo ak tulag. Agnegosyo ak tumit. Apaman nga makapagturposak. Kahit, siyempre, may sakto accountant. Bilang ta maipasak ti board ko. Kasta ka, di ba? Ano di? Kayo natutul kahit mo pagtrabahuan. Kahit ko ang trabaho sa dilugan mi. Tsaka kahit tumantayo ka na kiting naganak niya kay. Mano kay kadagang kapsat? Talo kami siya tinauna. At siyempre, makitaltalon laing. Nga makikalkalap laing ni tatang. Ito lagi diti nyug sa dilugaryo ha. Ngayon na, nyug kada labig. Nabayagan nga dyan nakaraman iti kalog ng nyug. Baan, tento nagbakasyon at ito na summer, kalpasan na kita umayag ito nag-enroll ito para ti fourth year. Isa pasarabong kan ito ti ado nga kalog ng nyug ken kalog nga labig. Kalog nga labig. Bungat labig. Di labig, di bulong na. Di kayo na. Coconut, pa? Haan? Berlang. Ay, basta. Di bulong na, labig. So, dati paglabig, pagdiding, pag berlang mo, di kayo na. Di bunga na ron. Di bunga na, bungat labig. Manong nami, daytan tinangrugyan, akang kanawin kami meten nga merienda. Indrom na kon mano. Iso kang kanawin manong nami iti giliblibre. Bayam, panakkalin to ti ipawit na tatang nga kwarta, o sarek. Siyak tumatigilibre kang ka, Joseph. At the girlfriend mo? Awampay. Gamadanton. Ito na no.
Ito ni bagak I love you keng ko na. Nga ito naklon nakmet. Sino? Secret. Kurang na lang yung baga manong naming nga sika. Or orayo kumang ibaga na nga sika ka. Nga siya manong naming. Tako na kumama takot. Makaore ka lagi di. Makapagraduar ta lagi di ko na kumata. Talagang mariknak manong naming. Nga ni Joseph timbilang ko nga first love ko. Siya nga tamad ti first love na. Inton ka nga tang ibaga na. Di I love you kanya. Mabuting siguro mo no maamak ko no. Mabulot ti dila na. Aging ka manong naming nga dimtengan ti finals. Final exam mi manong naming kat iti malpasan. Pinagkita kami manong naming iti eskwela kini Joseph. Sakbay nga. Agawin na kiti kasera. Kalpasan na kat agpakasyon akong sa Jaya Cagayan. Madlaw ko manaliday. Niyapin nga ta. Joseph? Madlaw ko naliday ka. Ada problema? Awanan niya man na rito eh. Abang hindi mo ibaga no damang problema, baka matulungan ka. Ba, hindi na pakadanakan. Pampanunutan ngamin nga. Siyempre, nagsubligan sa Jay Cagayan. Saan kanto na makita pa eh? Doon lang ang bulan na. April, May, Santo, June. Panaglulukat ba ng klase? Umayk tumad lang dito lawag. Doon lang bulan saan nakamakita. Sige. Anot sige. Di ba, gawin kan? Muna pa na nagjakasera Tairupat ko na kita ruwatek. Sakto ba pa di terminal tibas nga mapan na Cagayan. Itulot kan. Kalugan na ti tricycle. Kinuyag na karo daging gati kasera manunemi kinuyag nakpay aging ga iti terminal. Awing gayam. Malagib mo di notebook mo nga binuot ko. Owen. Diyan basapulan Nalpas man ti klasen. Ipulang kumit lang. Baka da napatig nga basaan to na taon. Dito ya. Ikabil mo lang ita bagkon. Sige. Kita to Apay. Ading likpid mo. Basta kita to. Di mo nga tayo may bagati personal Iso nga. Dapat na love letters mo. Sige. Di ka dumalipatan. Edna. Dati bagbagam kaslasaan ka nga makita. No dinakto ka na makita. Sa pula nakto ka di. Ano dati nga bagbagam? Joseph, kahit gusto. Basta. Barang na sa pula nakto. No saan nakto na makita. Borbor siya kanyak manong name dayta nga naudi nga imbaga ni Joseph kanyak. Iso nga dagtartarayan ti boss manong name ag paamyanan. Malagip ko tindadnangan subli ng notebook manong name lilikib ko kay nagpeso. Ada love letter na. Magagaranak manong name amang basa. Rugrugin na laingin nagpintasin na dinggan kan basahin. Keng ka, mahal. Mahal. Siguro mas daw ka. No apay nga nagsuratak. Diyak amin may baga keng ka. No anya ti adda iti kaon ka. I love you, Edna. Kunak tupay ngamin. Sabi nga din na imbaga. Baka sakbay nga nag-close, baka sakbay ti closing kat naklon ko kumisuna. Tuloy ko abasahin. Sika, ti first love ko. Nasabi ko matagtultuloy. Ngagbaling na first love ka. Amok, nga noan yaman ti marikrik na para kanya. Siguro ururay mga ibagak nga ti I love you. Tapno ibagam tumat kanyak ti I love you to. Siyak mo ti first love mo. Saan ka di?
Makita ka dagiti matam, ti kay papanan dagiti isem mo. Tasan no sa anak ko mga love, awan ti kastoy nga closeness ta. Nakaklo-close ta hang kadi. Nga mapay nga amin nga saan ko maiturad kang ka nga maghati I love you iti personal. Isogin surat ko lahingin. Tapno mamam. Si Kati first love ko. Kadamok nga siyak met ti first love mo. Agan-anad ka mahal. Sabi ko ma, tadumteng tupay, ti gundaway, ngagkita ta. To'y mangipatpatig unay kayan ka, Diyos. Ada bang ar nga narignak manong nimi, ket ko nakitinakam ko. Alis na kumala dumteng ti June, taumahay ko di talawag, tap makita ka manin, Joseph, ket sigurado, nga kanito'y mauding nga tawen tayo ti kolehyo, magkarelasyon tanton. Hala nga basta gayem, no diket ag sweetheart ton. Gabutaklunan kanto, kunaktukin ka. You are my first love too, and I love you too, Diyos. Naragsakak nga rin nga dimteng dito'y balay, kat inarakop ko datatang kaninanang, ganda kiti duwa kakabsat ko manong naming, agsapul ti sarabo. Yung paglagid din manong, tadim magaskam nita Calaveria. Kat nakakita kiti gidaglako, iti mabaling ko nga pasarabo kadakwada. Kinumusta anak ni nanang manong naming, kumusta anak, may salangin nga tawen, nagrituar ka doon. Kwenang, sigurado, gumadamdamahan ton rabi, humay na kanto pa siya rin ni Manuel. Sino nga Manuel? Kani Manuel nga kupubra dita munisipyo? Nga mangurura iti panagraduar mo. Sana kanto ikasar. Ninanang mit. Namnamahin nyo kumagat kayat ko. Idinto taan niya. Ada ka din nobyom. Nakinobyo ka matlayag sa niya ilawag. Awan pa'y nang ngem anda nakariknak ti ayat sa diyay kadayatan nakmen. Ay na anak, amumum ka di unay suna. Irinto ta ni Manuel kat amutay unay nasingpet. Kaning-kanin na kayo ka, paman nga makapagraduar ka. Pero armon tiburot mo saan. Isot mga recommender kayo ka. Dita Treasurer's Office, iti munisipyo tayo. Agang ka ti treasurera. Accountant ka karon. Nanang, saan nyo ko mapakibiyangan ti puso? Wan, ngam no mabaling ko mga anak. Na kami kinitatang mo, kaya't milaunin ni Manuel. Kasano nga rin ti first love ko, kunak tinakam ko Ngamawan ti mabalin ni Manuel, manong name na talaga nga saan ko kaya. Pinasyar na karon ni Manuel, iti karabyan na manong name, kat siyempre, impalagip naman yung ti panagayat na. Jack pala mo data, manong Manuel. Agraduar akpay, kanagtrabaho akpay. Sige, basta makuurayak. Sakto mang tulong kayong ka, mga rekomendar. Tapno, agtrabaho ka rito yung munisipyo. Iti treasury office. Sabi ko una sa mo kayat, baka dyan matlalawag ti pagtrabahuan. Haan manong, kahit kumat lang dito lugar tayo. Tadyak kahit panahon na kiti naganak kanya. Kahit ko nga, tulungan na kiti kakabsat ko. Tapno makapagturpos damin. Idagsubli akon dito lawag, manong name iti muna nga sinapul ko ket ni Joseph. Ngayong naka-enroll ako, nagmalmalim nga awan, manong name, napanak iti kaserak, kabigatan na, manong name, nagpanak manin ti eskwela, oray no sampay nang rugi ti klase, tapos kasta sa pulik layang ni Joseph. Nang rugin ti klase, manong name, awampay ni Joseph. Saan nga naka-enroll? Imposible. Uno nag-transfer nga ta, iti sa baling eskwela. Ngayong apay nga nag-transfer. Kaya kayo nang yung bagaan ti I love you kanyak. Ito surat na pagkatapos. Diyak mo tin makita isuna. Nagdakkel akawak manong. Kasla diyak pa kaya may concentrate manong name iti agbasa. Kapatao mo tin ni Joseph.
My first love. Joseph, dahil ka diti kay papanan di bagam kanyak. Nga di naktumalipatan. Kat sabi ko matag sabat tupay di dahalan ta. Anak gayong pudnong ipatpatek. Tanong pudno ka mga ipatpatek na. Apay saan ka nagpakita. Apay nagtransfer ka. Apay nga awan ka. Apay nga awan ka matin Joseph sa dinoteyan mo. Nopay kasta manunemi karikatak batlang pasnek tinagbasa aging ga nakapagturpo sa kon ket imay datatang kaninanang dito'y lawag. Neso damat lang ti matandar ket di tatang manunemi itinangabay kanyak. Idi awat kon ti diploma. Imuna matlang nga nagsubli nakinaganak kanyak sadya kagayan manunemi ta inayos ko manunimi nga maala amin di kitinasken nga alain. Iriawanin ti problema manunimi nagawid ako dito kagayaan ket pinasyar nakmanin ni Manuel. Ori no saan ka nag-take di board? Ngam no kayat mo, nag-take ka dumot lang. Ta, sumarak ka ng trabaho. Agkasapo ng dalawa na yun. Amangan mo't no, sandak hanak makapasa. Aman. Kabagyak. Kabagyak ni Mayor. Dapat kabagyak nga dati sanggun yan. Para iti appointment mo. May ipasa sa appointment mo. Agya manak, Manong Manuel. Manuel ko naman latan, ikatadyo anong. Ha? Ngayon mag-review ako tumitlang. Wala. Nag-review ka naman lang, ag-take ko matlang board, kabayat nga agtrabaho ka. Nakastrek nga dagos iti trabaho manunemi kat day talaun iti pagyamyamanag kini Manuel. Manuel, thank you ha. Kat kastawan ni mati thank you, di kinaganak kaniyak manunemi, kasta matan di kapsat ko. Hindi aglulukat manin ti klase, manunemi, agraduar tumaten ti high school, ti adject, kat kalpasan na, numakamagraduaren, mapantumat na nagbasa iti college man. Manong nemi impalagip manin ni Manuel kaniyak ti panagayat na. Kahit ko nga mapagraduar ko pa ti adject Manuel sagbay panunutek deta. Kat mamali nagbadlatan ng aklunin na. Nuanta nga dagos ng kasal. Iba't patig ka talaga, Edna. Manong Manuel. Apay, di na ka di masursuro ngayatan? Masursuro ka ngayatan, napagidang saan, ngayong sanak pa yung nakasagana. Saan ka di nga makauray? Nakauray ka tupat nga tawanan, tayo di pressure, kalit sa kiso pala panangirugim nga panangidaton ganyak. Di ka makauray ti oray dua, unang talong nga tawan, nagbayakin. Duwang tawan. Sige. Duwang tahon nga orahin ka. Isunto matan ti pa nagkasarta. No? Isunto pa na't mga kalungkukin ka, ano makuray ka? No saan ko mauray, kinjak masarakan, tiya sapsapula. Sino? Pasensya ka, tsak may bagakin ka. Ada ururayam? Ada sapsapulam? Sino? Sorry. Ang gumibaga kayo. Awan. Saan mo pa nung dadyan? Kung kunak lang dadyan. Ngimamok manong nemi nga talaga nga agatap ni Manuel. Nga dasap sa pulag kan or-oray ngisot pakarik na iti ayat. Nga dahil damat manong nemi ti salsalutsudan datatang kaninanan. Anak, no adaman nakainlabam idi sa jalawag, lipate mo. Awan sa maling ayat, mo no saan ni Manuel. Tatang na nang orayin dakad lang kayang tutur. No da kami kan ni Manuel talaga tinaikari, hindi na kami. Dalawar orayek. Adala kahit ko mapanagnagan. No tikunada nga first love never dies. Nakarik na ka ti first love sa jalawag, kasyay. Nga deta pala, iso pala patpatig mo. Nga deta tiga po no apay nga narigat mo nga aklunin ni Manuel.
Anang, bayan na kadilata di ka problema, ano talagang da kami kini Manuel tinaig ka rin. Di na kami, ngayon no saan, no mag-awatan nyo, saan? Dakil ti utang mo na yung pag-anakam kini Manuel. Huwag na mo ka panunutin, leta na, ngayon, piliti ka rin tirik na, no talagang madi, orahin da ka, makaungat ako. May isang atawan ko nga trabaho ko, Manong. Kaskas di, nga ka mo nga irugi. No anya taramidag. No kasano nga iwaksik. No kasano nga lipatag. No manin ulit-ulitak manong naming nga basahin ti love letter na nga batayin dulin ko ti surat na. Joseph, sa tinutayan mo, mapasawag to nga ta, di ba nagkita ta? Ada pwede gitigundaway manong nemi nga irantak ti mapan sa jalawag tabarbarin kunak no makita. Mapanak iti ayan iti business establishment ta ibaga na idi nga ada iti negosyo di kita naganak kang kuana di na ibaga no andat negosyo da. Amangan kunak dumadama matin nga trabaho no isun ti manage ka di kita negosyo di kita naganak kang kuana. Ngayon talagang awan mano, kaslakla, agsapsapol iti dagom iti kagaramyan na kunada pagsasaw. Orela dual daw kuno ka dito lawag manong, mapanak iti parbangon ti Sabado, agmalmalemak ti Sabado, agmalmalemak to ti Domingo, agsapsapol. Joseph, sa dinutayan mo, where are you? Sa dinuntayan mo, oh my first love ko. Aging ka manong nami nga may sakit gudo ang atawan. Imay manin ni Manuel. Mamanlangin. Aklunak manlangin, barbari di pa nangaklud ko kayong kuha na masusurok tong ipatig ko nakmet. Lipatag ko na taga first love ko. Nga first love nakmet. I love you too, Manuel. Yes! Kung nagtupay ngamin, naka-oray ang madlaing. Will you marry me? Kakaklong ka lang. Dagos nga will you marry me? Siguro ka pa lang, paggraduaran ta pa lang ni ading ko. Mabalik pa ya. Didwa pa yung atawan. Una talo pa yung atawan. Naka-oray ka ti how many years, itakid din tabasis laingan. No problema ti pa nang pabasam kini ating mo. Siya, datangan to ha. Ha? Panunutak pa eh. Orayan ta palang harap nga kwa. Iti another 6 months. Another 6 months? Okay. Nalaklakan ng orayan ti 6 months langin. Awan di 1 year rin. Sige. Kat nakasagana ako, iti anyaman nga oras. Adot urnong ko, nabaya ako nagtrabaho. Kat ako matitultulungan. Isa akong pagdanagam. Ta tulungan ka, iti panang pabasam kini ating mo. Agraman kini bunsuyo. Naarakop nak manong nemi ni Manuel siyempre ng idiagkan na di bibig ko, inlisik, kat tipingping ko, tinagkan na. Abay nga di mo kahit lips mo. At pang yor orayak eh. Sutil ka, on lang arodan. Dedya pa lang first love mo, tisap-sapulam kan or-orayam. Apa mo? Na-istorya datatang kinanang mo. Nga ada nakarik namin ti ayat sa jalawag, ngayon bilang mo first love mo. Nga, first love na kamat. Ngayon sa dinuitan diyan na. Kabutan siya masapulan kin maurayan, iso inaklon kan. Di kat hampay na sigurado nga 100% ti love nga mariknam kanya. Makompleto nito lain. Into no, masaraka ko ti first love ko. Ha? Netikat mo sawan. Basta, agtutur ka lain. Kaya may isa nga bigat manong nami kinulakanyak ni tatang. Anak, sweldo ka ito numalem, han? Wandang, sweldo ko. Abay, namasapol yun.
Ay, imbas nga agawid kanto, ta magtad ka ti kwarta, sakto mapang gumatang, si kanto malang arot ti mapang gumatang. Tiyan niya, ada ngamin dua bumbilya nga pundi. Dua bumbilya mo't lagayam, kinibaon yun sa kanliadin ko na. Dito ni, ala ka damat papanandaan, damat ubra sa bali di kiti ambeng. Ito no, sakbay nga gawin ka dito balay, nga makalbasan nga rumor ka to pisina yun, dumagas ka tulay. Asidig man dito tayo, ayan di, paggatangan. Dandanig pagit nalipatan ni manong name nakadayo akon. Huwag kami tatibiling ni tatang. Bagman, tamaan na, malagip ko. Napanak ba nung name kadikitayan, timabaling nga paggatangan, iti kasit ganlatan. Di atulatan naganar. Ano naganar? Siguro nalakat tagilakon. Sadya abakante. At aglako sadya nga onong brana. Hello, gumatang man, sir. Ito tumalyaw. Joseph? Uy, Edna. Adahil magkain dito eh. Adahil magkain pastuyo dito eh. When? Ano katangin? Ay, gurka. Sumunag ka. Umunag ka. Madamdaman to nga. Iba kami di katangin. Umunag ka. Eh, nakababayin mo daan. Nakababayin. Kakaiso na nga nagkita tan. Among ka din nga. Gurka. Nagtugaw ka. Manong nami kas taon tilag-tulag to ti puso. Ngami di adda umasidig nga babae nga kunana, honey? Honey. Honey. Ni Edna, malagip mo? Ang istorya aking kan, may pagkip kin Edna? Iso ka di? Edna, ni Ellen, di asawak. Kumusta ka, Mrs. Ellen, ko naman natan. Kat do'y bakit ka kumusta ka mat, Mrs. Agor kayo. Siya akong timang isagana iti pag merienda, pagsasangwan tayo nga talo. Kinuna ni Joseph manunemi kat nabahati ni Ellen. Ala, nakababay, nakadisturbo akong kada kayo. Abay, kasano? Ada ko mga kugatangan, gumanda ka kumati bumbilya, na imbilin ni tatang ko. Gab-gab iti trabaho, yun ang permaneta. Wala, trabaho ko dito munisipyo. Iti treasurer's office. Nako na itay ni Joseph nga is-istorya anak. Is-istorya anak ka. Uwan, is-istorya anak ka. So nga rin ngunokwag, agore ka, honey. Talagang inkalikago mo nga adasa nga tinegosyo tayo dito nga iliti kagayan. Gabot ta kayat mong sapulan, orayan ni Edna, ala ako na karoon sutil. Nagkatawa mo, tama ba na? Basta nairan na siguro nga. Dito ti kayat ko nga pag-ipasdagan ti asa nga tinegosyo tayo dito kagayan, dito nga ili ko na. Ano istoryana may panggap kanya. Nga, nasingit kayo. Inagbasbasa kayo. Pinapudno na kanya. Saan nga sikat ti first love ko na kanya? Sinugarod ko na ka? Di Edna ko na. Nagsinakay nga rodan. Haan? Imbilang ko first love ko, tayo sut imuna nga, nakariknak ti ayat ko na. So nalaing ta, nagpali na katakrot, tadyak may bagay ti personal. Ngimkit di, idisakbay nga, idi agawid, nagbakasyon. Yung linig pitak ti love letters, yung notebook ng binulot ko yung pulang ko, na pudno ka di? Pudno. Nga iso ti pa nakaamom, nga sikat first love na. Uy, nga iso mo ti first love mo. Kunana kat, madlaw kong siyak mo ti first love na kunana.
Siguro. Hanga sigurado. Oro likely idi nga ibaga na ti I love you kanyak. No way kasta. Hanga balik ko nak. Taoresan na ibaga na isurat naman ten. Idagsubli akon sa dilawag. Ako matirisuna. Ano't na masamak? Nag-transfer. Sa vegan. Apay. Datat request na kitinagannak kang kuwana. Tada sa nga tinegosyo sa vegan. Kaya't na nga sadyay nga tipagyanan na tapno maasikaso ng erapin di business da. Edya kami batangan na gamam mo. Taga Ilukusor ka? Di Santa Catalina. Edya ka matan na gamam mo. Edyay. Inkarigata ng waksin ti first love na. So nga nadaan iti second love. Idagasawa kami. Inistorya na. Di pa lang inistorya na. So nga muk nga tagadtoy ka. Nga first love na. Ay, dito yung asawa ko. Doon na yung sa imagayo na. Pagkatilad na ibagbagam Ellen na kaya Edna, ibagbagam kanya ka. Lagmin niya tayo. Thank you. Agaman nakta. Dito ilimit imayan nyo. Naganan na tayo. Business yun ha. Naganan ka ba ito naklakabas yung presyo minto yung hindi kita tatabangi. Isekreto lang ko namin. Ngayon madala kita nakatag. Nakatag ang price na nga maipadamot lang ito sa bali. Ngayon no, ado may guwatangin. Madlaw na. Naksayan 5 pesos. Supay. Ba? Kat numamo nga rin ka karebalyo. Kat awan di problema ata. Makita dapat nga nakatag di kita price mi. Nga manot presyo da. Kasi naman ti presyo mi. Kaya lang. No bayadan dan. Less 5 pesos. Basta. Maabrot yung ano. Bayad lata. Adan anak yan. Adan. Ketsi ka. Di ka pinag-asawa? Edna? Dinamag ni Diyos. Agasawan tupay. Maawis ka ito ha? Mga patulutak to timbitasyon. Ito na no. Siguro, after 2 to 3 months. After 2 to 3 months, kunak manong nemi kaputa. Ingked din kun, nasaan kun orayon pa iti 6 months ngayong bagak kini Manuel. Siyak dun timang dagdag keng kuha naman. Ang gahim ang naskin nga yatek ti first love ko. Tai mo na gahim ng isot ng isukat kanya. Siyak ti first love na, isumat ti first love ko. Ngayon, di naman impatuloy data nga first love. Tai madayo, kahit nasa pulan na ti second love na. Siyak man, makikasarak tumaten iti second love ko. Sika lat may mayat nga sika nga first love ko. Kahit kastaon iti lagto manong nemi ni Manuel di bagak. Doble man nga baga ti William Merumi. Ha? Ako pa 6 months Ibaga man ti William Merumi. William Merumi? Yes. Apa ito? Hindi ka ba nakasagana kan? Nakarede kan? Alam mo, umay kam tungurot mga sasawat pagtutulagan ng kanutan ti kasarta. Nagdiramag dito yung munisipyo mi, manunemi, dito yung municipal hall mi, hindi pa nagkalay sa amin. Naisagana nga imbag, manunemi, kat na nangipatuludak mo ten ti wedding invitation kada Joseph Kenny Ellen. Naisagana nga imbag, manunemi na itang kakalay sa, gabata talaga nga, insaganaan nga na imbag ti asawa. Nakadadot di maraay manong, nakadot ti amami ti inami ti kasal. Kung nangarod na Joseph Kenny Ellen, nakaahapal kayo. Yung grande na ti kasar mi idi nga, mas pwede ito, nagatunga tao. Opo, nakakaapal kayo. Kuna ni Ellen, hamad ha? No, danton anak mi, siyempre, papada tayo ton. Sapay ko warin hang ka nagkatuloyan ka na ito asawa, ka first love mo. First love na kamit. Sabi ko
agbaling nga nasingad ti pamilya mi kan ti pamilyayo. Di agbalay kayo matin dito tapno kakalugaran tayo. Dadaman tarantami ka. Agbalay kami dito sa alang nga ti pwesto mi dito agbalay kami pa yun dito Naadaan kami manunemi iti dua nga anak ken ni Manuel. Ustunan ti dua ko anak lalaki ken babae. Kat sana ka nagbabahay mo manunemi na asawa ken ni Manuel gabutay tultuloy na iti kinasingpet na kinagagat na kinasayaat na. Kat siyempre no adapas ken ditoy mapamimbitaran di kita agasawa nga Ellen ken Joseph duwameten di kita anak daman. Kastamat kadakwadan no adda nasken nga pagimbitaran ta kada kami. Mapang kami met umatender mano. Nasingit titunggal may sa kada kami. Kinapudno na ti awag titunggal may sa kada kami kini kumpadre Joseph ket imbas ka kumpadre. Hay kumusta kan first love ko? Ay kastilaan first love ko nagmadlata ang Dedo nga ron, ti makasalita, manong, thank you. Itay laing mo nga ng urnos kalpasangan nakinsan kang kati detalyena. Kaya sabi ko dadamad na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag. Toy nga ron, agyaman nga pagayam mo, Edna, iti kanlungan, Sanchez Mira Cagayan. Nalipatak din baga nga sa Sanchez Akmano.